Makukulong ka ba kahit mayroong self-defense? Itong self-defense, isa ito sa tinutukoy na justifying circumstances under Article 11 sa Revised Penal Code. Bakit justifying? Dahil tinitingnan sa batas, kahit ikaw ay totoo na nakagawa ng kasalanan, justified ang paggawa mo ng krimen, kagaya ng ikaw ay dumidipinsa sa iyong buhay at napatay mo o nasaktan ang iyong kalaban, self-defense yan. Now, kung totoo na mayroong self-defense, hindi ka ba ikukulong? Ang sagot, makukulong pa rin. Sasampahan pa rin ng kaso. I-charge rin kayo ng kaso doon sa prosecutor's office o sa court. Bakit? Self-defense yan. Bakit kayo ikukulong? Doon mo na i-invoke ang tinatawag na self-defense sa prosecutor's office or sa hukuman. Kaya habang hindi pa na-prove na self-defense ang nagawa mong krimen, ikaw ay makukulong.